Bakit hindi kayo mag-anak ng marami? Para may kasama kayo dito sa bahay. Oo nga naman, Ruby. Wala eh. Wala kaming swerte. Sa bagay, bata pa naman kayo. Malay nyo. Ay, kung ako sa inyo, mag-anak na kayo agad para maalagaan nyo pa. Malabo mangyari yun. Bakit naman? Hindi na kasi ako pwede magkaanak, sabi ng doktor. Sayang naman lahat ng pinaghirapan nyo kung ganon. Ano, Ruby? Masaya ka ba? Oo naman, Franz. Maraming salamat ha. Lahat ng kaya kong ibibigay ko sa'yo, mahal. Maging masaya ka lang. Ang bait talaga ng asawa ko. Basta ikakasaya mo, mahal. Gagawin ko. Ikaw talaga. Ngayon lang yan. Hindi magtatagal. Mag-aaway din kayo. Mitch, sino kausap mo dyan? Wala. Sila Ruby at Franz pala yun. Swerte nila Ruby at Franz, no? Masipag naman kasi ang magkasawa na yan. Kaya magandang buhay nila. Bakit tayo? Hindi ba swerte? Swerte tayo, Mitch. Pero sa ibang bagay naman. Ang sabihin mo, kontento ka na sa ganitong buhay. Maging masaya na lang tayo, Mitch, kung anong mayroon tayo. Basta, gusto ko rin sana ang buhay na kagaya ng kay Ruby. Darating din ang araw na yan, mahal, sa tamang panahon. Kailan pa yung panahon na yun? Basta, maghintay ka lang, mahal. Pumasok na nga lang tayo sa loob. Mahal, kung magpahinga ka na lang kaya dito sa bahay. Hindi pwede, mahal. Kailangan nating magsumikap habang malakas pa tayo. Sa bagay, mahal, kailangan natin magsumikap para umasenso sa buhay. Kaya magkasundo tayo kasi masipag ka din sa negosyo. Siyempre, kailangan natin magtulungan. Alangan naman umasa lang ako sa'yo. Bakit? Pwede naman kasi asawa mo ko at ako ang kailangan bumuhay sa'yo. Alam ko naman yon, mahal. Ayoko kasing napapagod ka lagi. Masaya naman ako sa ginagawa ko natulungan ka. Ikaw talaga. Ang swerte ko talaga sa'yo at ikaw ang napangasawa ko. Swerte din naman ako sa'yo kasi masipag ka. Oo na, sinabi mo eh. Sandali lang, mahal at maghahanda ako ng merienda natin. Sige, mahal. Salamat po, Panginoon, sa binigay niyong napakabait na asawa sa akin. Oh, bakit ganyan ang mukha ng asawa ko? Wala. Naiinis lang ako. Bakit na naman ba? Mabuti pa yung kapitbahay natin. May mga bagong gamit na naman. Samantalang tayo, ganito na lang. Hindi ka ba masaya sa simpleng buhay natin? Nakakasawa na kaya na laging ganito na lang tayo.
Alam mo, mates, hindi dapat ganyan ang pananaw mo sa buhay. Anong gusto mong maramdaman ko? Maging masaya ka na lang para sa ibang tao. Dahil kung anong meron sila, hindi natin alam kung paano nila pinaghirapan yun. Nakakaingit naman kasi sila. Huwag kang mainggit, mates. May mga bagay na mayroon tayo na wala din sa kanila. Lahat nasa kanila na. Ano pa bang wala sa kanila? Hayaan mo na sila, mates. Sana ganun din tayo. Mabibili natin lahat ng gusto natin. Darating din naman ang panahon na yan. Malay mo, umasinso din tayo. Sana nga, para hindi tayo parang kawawa lagi. Hindi naman tayo kawawa, mates. Kasi nakakain naman tayo ng 3 beses sa isang araw. Sa pagkain nga, laging nagtitipid pa tayo ng mga bata. Puro ka na lang reklamo. Sinasabi ko lang naman ang totoo, Masong. Diyan ka na nga lang, bahala ka sa buhay mo. Roby, kamusta? Ikaw pala, Mitch. Ayos naman. Ang ganda naman ng bracelet mo, Roby. Ah, eto ba? Regalo to sa akin ni Franz nung karawan ko. Talaga? Mabuti ka pa. Bakit naman? May problema ba? Wala naman. Nagagandahan lang ako sa suot mo. Ah, ganun ba? Salamat. Si Masong, hindi man lang niya ako malalang bilhan. May sinasabi ka, Mitch? Ah, wala. Huwag mo nang intindihin yung sinabi ko. Minsan, dito na kayo magtanghalian ni Masong para naman makapagkwentuhan tayo nila, Franz. Sige, sabihan ko si Masong. Maganda yon para makapagsalo-salo tayo. Ang sabihin nyo, para pagyabangan lang kami. Oo naman, Ruby. Sige na, Mitch. Kailangan ko na pumasok. Aayusin ko pa yung mga trabaho na hindi ko natapos sa opisina. Sige, Ruby. Puro kayabangan talaga itong si Ruby. Nasa bahay na nga, opisina pa din ang sinasabi. Mabuti at nakapunta kayo, Mitch at Masong. Maraming salamat, Ruby. Naabala tuloy kayo. Ano ka ba, Masong? Minsan lang naman mangyari to. Tama yung asawa mo, Masong. Ang ganda naman ng bahay niyo, Ruby. Salamat. Asan pala si paring Franz? Oo nga naman. Nasaan ang asawa mo? May sinaglit lang sa trabaho, pero pauwi na din yun. Kahit linggo may pasok? Oo, ayaw niya kasing nababakante dito sa bahay. Sobrang sipag talaga ni paring Franz. Kaya nga, Kayong dalawa lang ba dito? oo. Bakit hindi kayo mag-anak ng marami? Para may kasama kayo dito sa bahay. Oo nga naman, Ruby. Wala eh. Wala kaming swerte. Sa bagay, bata pa naman kayo. Malay nyo, Ay, kung ako sa inyo, mag-anak na kayo agad para maalagaan nyo pa. Malabo mangyari yun. Bakit naman? Hindi na kasi ako pwede magkaanak, sabi ng doktor. Sayang naman lahat ng pinaghirapan nyo kung ganon. Mitch, sayahan mo na sila. Sige na, wala naman akong ibang sinabi. Franz, mabutit na pauwi ka na maaga. Siyempre, may usapan tayo magsalo-salo. Masyado ka naman yatang masipag, Franz. Kailangan, Mitch, para sa kinabukasan namin ni Ruby. Mabuti pa kayo. Bakit mo nasabi yan?
Oo nga. Ano ibig mong sabihin, Mitch? Walang ibig sabihin si Mitch, natutuwa lang siya sa inyo. Oo, tama si Masong. Tara na nga sa kusina para makakain na. Masarap ba yung mga niluto mo, Ruby? Oo naman, Franz. Alam ko gutom na kayo eh. Tara na. Mabuti pa sila Ruby at Franz. Walang problema sa buhay at masaya sila. Ayos ka lang, Mitch. Oo naman. Tara na nga. Maraming salamat sa pagpunta, Mitch, Masong. Dalasan natin, paring Masong, maring Mitch. Para naman may nakakakwentuhan lagi kami ni Ruby dito. Sige, basta walang trabahong mataon. Ayos lang naman, di ba, Mitch? Oo naman. Sige, aasahan namin kayo. Kung wala kang ginagawa, Maring Mitch, pwede kang pumunta dito kahit anong oras. Sige, susubukan ko. Pag hindi ako abala sa bahay. Ayos lang, Maring Mitch. Ako na lang dadalaw sa inyo. Wag na. Makalat sa bahay. Nakakahiya naman. Ano ka ba? Hindi naman ako maarte, no? Maliit lang ang bahay namin. Nakakahiya naman sa inyo. Ano ka ba? Wala naman yan sa liit o laki ng bahay ng isang tao. Ang mahalaga, yung taong nakatira dito, kung paano ka itrato. Oo nga naman, Mitch. Huwag ka na mahiya sa amin. Sige, Maring Ruby. Pasyal ka lang sa bahay kahit anong oras mo gusto. Para ano? Pag pumunta kayo sa bahay, isipin nyo pa na mas maliit pa yung bahay namin kaysa sa garahe nyo. Basta, mamamasyal ako sa inyo at magdadala ako ng masarap na merienda. Maraming salamat, Maring Ruby, Paring Franz. O siya, alis na kami. Maraming salamat ulit. Sige pare, ingat. Sige. Ang ganda ng bahay nila Ruby at Franz, no? Siyempre, masipag silang mag-asawa. Bakit tayo? Hindi ba? Masipag naman tayo, Mitch. Kaya lang, iba pa din pag parehong nagtatrabaho. Kasalanan ko pa ngayon kung bakit ikaw lang nagtatrabaho. Ganun ba? Hindi naman sa ganun, Mitch. Parang ganun ang gusto mong palabasin. Huwag mo nang kainggitan kung anong mayroon ang ibang tao. Pinaghirapan naman nila yon kung anong mayroon sila. Hindi naman ako naiinggit. Hindi nga ba? Aminin mo na, hindi mo maiwasan ikumpara ang buhay natin sa buhay nila. Nakakasawa na kasi na makitang ganito na lang tayo lagi. Nasa kanila ng lahat. May kulang pa ba? Oo. Di mo ba nakita na kahit anong ganda ng buhay nila, wala silang anak? Hindi kagaya natin. Kumpleto tayo. May mga anak tayo. Simple lang ang buhay natin. Pero kumpleto tayo. Yun ang mahalaga. Tama ka nga, Masong. Ahanin mo ang kayamanan kung hindi kumpleto ang pamilya mo. Patawarin mo ako, Masong, kung naghangad ako ng higit pa sa meron tayo. Hindi naman masamang mainggit, Mitch, kung gagawin mong inspirasyon ito para magsumikap sa buhay. Oo, Masong. Alam ko yon. Kaya mali ang inasal ko. Lalo na kay Ruby. Ngayon, alam mo na hindi lahat ibibigay sa iyo ng Panginoong Diyos. Oo, Masong. Nagpapasalamat ako kasi kayo ang pamilya ko. Ang asawa ko talaga. Kalimutan mo ng lahat ng nangyari. Kaya lalo ko kayong minahal. Mahal na mahal ko din kayo ng mga anak natin. Salamat, Masong.